Ito na po ang sitwasyon ngayon dito sa may amin. Hanggang na po dito ang tubig. At gibang-giba na po ang rest house. Hoy, masira man yan, bebe. Sira. Sobrang lakas na po ng dagat. Ate Lisa, yung bahay nyo nagigiba na. Mamayang 11 pa po ng gabi ang landfall. Namumuti na po ang dagat. Sana naman umibas na. Nag-aalala si Tita Marisa. Ano na daw yung bahay ni Dagay? Giba na. Dagay, yung bahay nyo, giba na. Wala na. Nay, nagiba na yung tanim namin. Oh, paano na yan? At malaki na, nagiba na yung tanim mo. Ay, bus. Anong lugar doon? Dito ka rin? Yung Doon. Anong lugar doon? Anong pangalan? Paano pangalan ng lugar doon? Alam ko na.
Nangyari ng iba na eh. Hindi na magpapagawa. Sa iba na lang. Ano eh? Oo. Nakita nang nga. Namumot yung dagat. Ayan na, si kuya. Saan ka galing kuya? Dali ka kayo.